Hello everyone, I am Teacher Michael and I have my YouTube channel which is Teacher Michael TV, which you can search on YouTube with more than 31,000 subscribers. Ayan, so dito po ako nagsishare ng aking mga iba't ibang mga videos kagaya ng mga lesson videos at mga tutorials. At meron po akong Facebook group na Teacher Michael TV with 130,000 followers or members kung saan nagsishare po ang mga iba't ibang mga teachers ng kanilang videos, mga lesson tutorials, at iba't ibang mga educational videos at mga instructional materials. Meron din po akong Facebook page na Learning Materials for Kids with more than 10,000 subscribers or followers. Ayan po kung saan po ako nagsishare ng aking mga educational videos, tutorials, at mga instructional materials na pwede po natin gamitin sa ating mga klase. So ngayon ay meron na naman po akong isi-share na instructional materials po sa inyo na pwede nyo pong i-download. Ito po ay nakalagay po sa aking drive at ito po ay free to download at pwede nyo pong i-share sa inyong mga co-teachers or pwede nyo pong ipagamit sa inyong mga anak. Ayan, so paano po ba mada-download ang instructional material na to? Ang kailangan nyo lang gawin ay punta sa description box upang makita ang link at i-download na ang instructional material. Ang tanong, paano nga ba pumunta sa description box? Ang kailangan lang pong gawin ay i-click ang arrow down. Ayan po, at makikita nyo na po ang description box kung saan nyo po i-download ang mga instructional materials.